missing for during the time hanggang sa yung kanya pong wheelchair ay bininta na sa akin at para makabili po ng ating mga amazing products. Ikwento mo, madam, kasi sabi niya ngayon, yung kanyang asawa po dati, hirap na hirap sila. Ngayon po ay nagmumotor na, nag-drive na ng motor. So it's amazing kasi ngayon bumalik siya at bumili po ng ating mga produkto. So madam, kwento po ninyo sa ating mga nanonood yung nangyari po sa inyong asawa. Last 2021 po, Dok, inatake ang asawa ko. So, dinala namin sa hospital at nung ilabas ay totally stroke na talaga. Talagang hindi na makalakad. Hindi na siya makalakad. Nakahiga na lang sa kama. Tapos nung nangyari ay may reseta sa kanyang pitong Gamot. Na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, ay alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako. Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako. Pag-asa. Nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na yung anak na natulungan natin kasi kung may leukemia, yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, ano ba doon, basta may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay. Tapos may kapal na. So, Bago Central. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon. So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? Madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama. Ngayon So, noong pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling. Praise God. Sa ngayon, totally stroke na talaga. Talagang hindi na Hindi na siya makalakad. makalakad. Nakahiga na lang sa kama. Tapos nung nangyari, ay may reseta sa kanyang pitong Gamot. na hindi naman sa kanya talaga Tumatalab. Sabi niya, ay alisin mo na itong mga gamot sa akin kasi hindi na talaga ako. Hindi niya kaya. Hindi, wala na talaga ako. Pag-asa. Nararamdaman na pag-asa. Sabi ko, ano naman ang gagawin ko? Sabi niya, hanapan mo ako ng magandang gamot para naman gusto ko pa mabuhay. Kaya na-invite ako ni Mrs. Olimpo. Oh, Miss Olimpo, na yung anak niya, na niya natulungan natin kasi kung may leukemia, Opo. yung anak niyang dalagita, nagkikimo. Sabi ko, inanap ko yung office mo. Nakalata ko, ano ba doon, basta may BCGB. Opo. So, hinanap ko ang makalipat dito sa Albay. Tapos may kapal na. Bago Central. So, dito na ako nagbili ng gamot sa'yo. So, ngayon, nung nakabili ako ng gamot, dahil meron pa ako ng budget, nasa Lucia siya. So, uminom siya ng Mega 1 noon. Naubos na yung isang box. May pagbabago agad. Nakalakad siya. Nakatayo na siya. Tapos nawala yung mga manas niya. So, ngayon. So ilang linggo po yun, ilang buwan bago siya nakatayo? Madali lang. Mga isang buwan lang. Mahigit isang buwan. Mahigit isang buwan lang. Oo, mahigit Na isang dati buwan. ay nakahiga na lang sa kama, ngayon nakatayo. Opo,
madali lang makaskas yung Makaskason. Kaya nung naubos Nung yun, naubos na yun, sabi ko, wala na akong pambili. Dapat i-use natin. Sabi ko, kausapin ko na lang si Doc Joey na ano kaya kung nakatayo ka na, lumalim ka na, nakalakad ka na, wala nang gagamit ng wheelchair mo, tayo ko na lang yung gawin. Para i-use yung patno. kaya pala sabi mo sa akin noon, o Doc Joey, pwede ba ang wheelchair to? Ibenta ko sa iyo. At ibili ko ng itong mga produkto mong natural na nakatulong sa iyong asawa. Sabi ko naman, para tuloy-tuloy nga ang paggaling, okay. So, nung pinainom mo siya noong mga produkto natin, ano nangyari? Tuluyan siyang Tuluyan gumaling. siya gumaling. Praise God. Sa ngayon, nagmumotor na siya. Jesus, praise God, hallelujah. Nakakatulong na siya sa akin sa pagsain, Yes. kaso, syempre matanda na siya ngayon. No. Yung ugali na naman. Okay. Ay, hayaan mo na yan. Gagaputin natin. Hayaan mo na yan. Yung ugali na So, ano po masasabi ko sa ating mga Maraming produkto? salamat at talagang amazing. Amazing talaga. Products. Ngayon, eto, bumalik ako kay doktor Oo. para bumili naman ako, nagkonsulta naman ako kasi Para sa iyo bumalik naman. na naman yung aking hyperactivity dahil stress na nga ako sa Okay. sobra na naman ang kanyang Kaya relax, pasaway. relax siya. Laging magdasal tayo sa Opo, Panginoon. opo. Positive attitude. Opo. At ito mga produkto natin nakakutulong. Opo. So ano po masasabi ninyo, madam, sa mga nanonood sa atin ngayon? Doon sa mga nanonood at hindi pa nagsubok na bumili ng gamot ng Amazing Treo at saka Amazing 4, Mega 1, at saka lahat ng produkto, subukan nyo na kasi hindi kayo magsisisi. Talagang may pagbabago, Very, very may ako nga ito, o tingnan mo, masakit ang aking katawan at saka ang tiyan ko. Ito nag-try ako ng green tea. Okay. Naramdaman ko parang nawala na yung hapdi ng aking bituka. Yeah. Kaya lahat ng mga hindi pa nakapag-try ng gamot ng Amazing Treo, punta na lang kayo dito kay Doc Joey Pitito sa tapat ng Central Bank. At mabait si Doktor kung kulang ang inyong budget. Pwede nyo na lang kausapin. Hinganan nyo na lang ng discount. Kasi ako nga, ito, nag-avail ako ng discount. So, kung gusto nyo mag-member, pwede. So, maraming salamat, Doc. So, thank you so much, madam. Talagang Salamat. God is good. God talagang gumagalaw siya para matulungan ang ating mga pasyente. Kasi ang sinasabi ko parati, ang ating Panginoong buhay ang gumagawa para po tayo matulungan. Maraming salamat. At ginagamit lang po ang ating amazing products, ang amazing po na yan. So salamat, hopefully si Sir ay tuloy-tuloy ang pagaling, tuloy-tuloy magkamo magdandahan lang pag-drive ng motor. At kayo naman sana po ay lalo tayong lumawi ang buhay. Ako po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Bitito dahil doon po sa nako ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Nalilimuan ko na galing sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahubutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-iinom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? Yung 2016? 2016? 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kato ng ganito, o kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Lupito. Try nyo po itong product ni Doc Lupito. Maray na hapon kami. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko. Diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Ganyan po, kang pinunan ko sa pag-take ang
ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Unya kapag take kang bulong, duwang semana sa nanganit. So magayon so response Miracle C, Osmega 1, Multi 5 Mega A. Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan, karagos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na response kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ngunyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil pagtipili ng buhay ta. Tawan ta ki maray na yon uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta na sana mati kita kang bulong, sabayan ta man ki sa taas. Maladyo kita Okay, magandang umaga sa ating lahat. Andito po si ating kagawad ng Ligao City. Pumunta po siya sa atin noong Mayo dahil nga po sa kanyang father na ang problema po may prostate, may high blood at ang pinakamahirap po yung creatinine niya ng kanyang father 359.3 noong nagpa-examine po noong March 6, 2023. So, uminom po, ang pangalan po ng kanyang father, si Mr. Loreto Pilohero Sr. So, andito po si Kagawad. Kagawad, paki-explain po sa ating mga nanonood sa FB Live at nakikinig sa PBND-CGB. Kasi ang papa mo, 77 years old, marami ng sakit, merong iniinom na maintenance sa high blood. Paano po, ano nangyari po nito na nag 359.3 na candidate na po for dialysis? Sabi nga ng doktor, pag umabot ng 400, mag-dialysis na. So, paki-explain po, ano nangyari dito kay Papa ko? Good morning po. Ako po si Ami Rosco na taga Purok, Barangay Layon, Ligao City. Anak po ako ni Pilohero Loreto. Siya po ang pasyente ni Doc Joey. Ang nangyari po nito, nagkasakit si Papa, mga month of February, yun po yung grabe na talaga siya. Parang, nahihilo, walang ganang kumain. Tapos po, nagkaka-difference siya sa pag-ihi. At that time po, pumunta po kami sa doktor. Dalawa pong physician pinuntahan namin sa Ligao. Nagpaano po kami, nagpa-Greya. Yung result po, ito nga po is 359.3. March 6, 2023. Nagkataon po na narinig niya yung programa ni Doc Joey sa radio. Kaya po sabi niya, may reseta na po siyang tinitake galing doon po sa doktor niya. Kaso po, iba yung result niya sa kanya. Para lalong nanghina, nasusuka, ayaw kumain, nangingitim yung mga labi, namaga yung mukha. Bilang anak po, worried po talaga ako that time. Umiiyak na nga po ako, tapos dito pong asawa ko, tapos mga mama ko. Kaya po, siya po ang nagpili talaga sa amin na pumunta kay Doc Joey. Hinanap po namin siya dito sa Legazpi. Nung napuntahan po namin siya, Mayo po, nakita po ni Doc yung result ng Crea niya na 359. Sabi po ni Doc sa akin, sinabihan po talaga ako ni Doc na within 6 months, mapapagaling natin si Papa mo, mapapababa natin. Biniro pa nga ako ni Doc, biniro mo pa ako Doc, no? Sabi mo, pag napagaling mo si Papa mo, maglagay ka na ng branch sa Ligao. Or kaya, regaluhan mo ako ng car. Yun ang nakatandaan ko. Kaya po, medyo ako po, kasi parang hindi po ako naniwala. No, nasabi ko, grabe, ang taas ng Crea ni Papa. Tapos mga synthetic yung gamot na binibili namin, walang supplement. Walang palya. Kaya nung mag-request si Papa sa akin, sabi niya, magpa-Crea naman tayo kasi naka 6 months na ako kay Doc Joey. Di ako nag-atubili, pumunta po kami sa nagsalab, nagpa-test na naman po. Kaya po, thankful po ako kay God. Talaga pong medyo ako kasi di ko ina-expect na gano'n yung magiging result sa Papa ko. Pati yung kapatid mong galing Canada, yung nurse. kapatid ko pong nurse na Hindi galing makapaniwala. Canada. Sabi niya amazing. Opo, sabi niya. Sabi ko kay Papa, parang medyo takot ako kung ano yung maging resulta. Kasi sabi ng doktor niya dun sa Ligao, pag nag-400 si Papa mo, magda-dialysis na tayo. Kaya sabi ko kay Papa, before na dumating yung result na to, sabi ko pa, paano kung di napababa ni Doc Joey yung Crea? Sabi niya,
umiling-iling si Papa, sabi niya, ayaw ko magpagamot sa iba. Doon lang talaga kay Doc Joey. Kaya nung lumabas tong result na to, pumunta pala ako dito, wala ka Doc. Ito pong mga sekretary mong magaganda yung andito. Kukuha sana ako ng, ano ba yung ko po nito, request para magpa-prayer. Nag-walk-in na lang kami. Kaya nung pumunta po ako doon, pagkakuha po ng result, takbo agad ako kay Papa. Wala doon si Papa, nasa bilyaran naglilibang-libang. Nung dumating si Papa, tinawag ko, niyakap ko talaga siya, Dok. Niyakap ko talaga ko pa. Sabi ko, miracle talaga. Talagang amazing yung result sa'yo nung mga food supplement ni Doc Joey. Kaya sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang pinabako kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 na ko. lang. 36 na lang, Doc, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. Opo. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so Kaya po, andito din ako, Doc, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Doc. Kaso sabi ko, ako na lang, personal lang magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. yes, ang buhay po hindi Ang nakukuha buhay na. hindi. Sabi niya sinasabi ko, kagawad sa radio, baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano, meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, wala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na, memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin Sa ngayon? mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nag-atubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit sana naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo. So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord, na natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalita natin na ang ating Amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano pong magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle Seed Media Multiplied Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay.
47 anyos. Ganyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinunan sa na po, so pagbaksina sa iya, second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ng kadaiman kami, daiman pwede kami mag-admit sa BRTTH sa bawal, dahil magkasasaka, dahil man na mabantay, tapos seniors na. Di, tigdarami sa physician surgeon. Kung na po tupang ito, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay pitong aldaw, sa lukang pitong aldaw, ning antibiotic, saka may mga reseta pang mga bulong na mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko naman sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatin na niya. Ang otro ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alang taon na sukreatin na niya. Ito na yung 541. Yung itong 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman so result. Ang kawin ngayon, ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist kayo, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwag, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, habo niya magpa-dialysis. Pagpaparalubuton ngayon ang lawas ko, ang nangyayari ko maniwango na. Second opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. Try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alang gawin sa creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining missing 4. Di yung inot andara ko sa nangani 1K. At akong ibang kwanta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako rin sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong sandro, nagtatawad na nga niya, abot na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala mi, dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang, so tinay niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Megawa Amazing 4, twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, Opo. which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahihirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Kumapit ako sa iya. Tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dahil na. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing po. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan,
maray ining amazing po. So aki ko may kaginhawaan man po. Ang problema min na lang, so nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo, So, duman na sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o Opo. 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar. Anong malay mo itong pagbili mong ito? Yun namang gout ang masol. Ang sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kang bitis niya. Tada siya masyado ng kakatindong bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Makakulog din ang dahil nga talapakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa rumana dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong sabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslao, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat nanay Opo. and hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Okay, magandang umaga, tabi. Magandang hapon mga amazing people. Kumusta po kayo? Sana nasa mabuti po kayong kalagayan na kasi health is wealth. At kami po ay ginagawa namin lahat na bigyan kayo ng tamang impormasyon. Dahil ang buhay po ay pinaka-importante sa balat ng lupa. Kanina pala ay binabati natin yung mga bago nating suki. Si Tatay Salcida. Yan, pinsan. Jimmy Salcida ng Pulang Albay. At yung iba, may bago pa ba doon? Puro na mga datihan. Si Tatay Marco for operation sa kidney stone. 3 kidney stone na, no? Sino pa doon ang medyo mabigat? Sir Aranya, yung diabetes, yung gallbladder stone pa. Si Nanay Merna. From Sorsogon, gallbladder stone. Dito po sa amin kasi yung mga matitindi for operation, yan po ang tinututukan namin. Pero si Doc Joey po, pasensya na kayo at medyo nagugutom na tayo kaya magtitimo tayo ng yung mani na iniiwasan ko. Ganun talaga ang buhay, paminsan-minsan. Yung mga bagay-bagay na iniiwasan ay minsan, lalo kung wala kang makain, ay nakakain natin. But anyway, tumutok po kayo hanggang alas 6:30 ng gabi. Dahil po ay tayo ay
ay gagawin namin ang lahat para kayo matulungan. Yung mga for operation dyan, yung may high blood, tulad ni Nanay Magdalena, na 5 taon na uminom po sa high blood, na-control nga yung blood pressure niya. Tumaas naman ang creatinine na may higit 500 plus. So, nang sinabihan siya ng doktor na magpa-dialysis na, sabi niya, Dok, bakit magkaganon na nagpapagamot naman siya at nagda-diet? Sinabihan siya na dahil nga nasobra nung gamot na iniinom. Kaya, wala na siyang kibo, umalis na siya, pumunta po sa amin. Nung una pong punta niya sa amin talagang ang blood pressure nasa 200/100. Yung creatinine 500 plus. Saka iba na po ang itsura niya, nangihina na. At ang problema pa, ang pera niya konti lang. Pero napainom po namin siya ng Amazing 4 at gumawa siya ng paraan. Kasi ito po is nasa I think 68 or 67. Ang trabaho minsan nakakatahi lang. Hindi naman talaga yung araw-araw nagtatahi. Kasi ang bahay niya malayo, I think sa bundok. Pero ngayon po ay maliksing-maliksi na. Yung kanyang creatinine may higit 500 plus, ngayon 400 na lang. Yung kanyang blood sugar, nagnormal na. Kaya po ay nakita, so ninyo natin doon, pinalitan niya ng bagong damit, pati yung sombrero. Binigyan pa si Ma'am Lynn ng tinapay, special na tinapay at saka ng palaman, peanut butter. Kako si nanay, iniwang bigla. So mga imposible po sa amin, with the grace of the Lord, nagiging posible. Ginagamit ang ating amazing products. Kaya kayo, nasa inyo po yan. Kung kayo po ay maniwala sa amin, maraming salamat. Pabor po sa inyo yun. Kung hindi kayo maniwala, magdasal po kayo. At bibigay kayo ng wisdom ni Lord. At pupunta po kayo sa amin. Tulad ni Mr. Raul Hana, na umiihi na ng dugo, di na makatulog, sobrang sakit. Binigyan ng gamot ng kanyang doktor. Good for 7 days, wala rin nangyari. Nagdasal kay Lord. Ang sinabi sa kanya, pumunta ka na dun sa isang ospital, magpabiopsy ka, natakot siya. Pagdating dyan sa harapan namin, instead na tumuloy sa ospital, bumaba na. Nagtaka yung misis niya. At tamang-tama po yung desisyon niya, kasi po yung pag-inom niya ng ating Amazing 4, isang inuman pa lang, nakatulog na siya. I think 2 pa lang. Kasi nakainom siya 2 o'clock, sinundan ata I think ng 6 o'clock. Nakatulog na siya na mahimbing. The following the pag-ihi niya, yung dugo na wala na, parang orange na lang, bakas na lang, plus hindi na masakit. Kaya less than 24 hours, yung kanyang ihi, normal na. So it's amazing. Kaya lahat ng tao niya punta na kayo nung kay Doc Joey, punta na kayo kay Doc Joey, maniwala kayo sa akin. Kaya yung kanina po, yung si Mr. Jimmy Salcida, prostate din po ang problema at saka high blood. Yung kanyang kapatid, yung asawa noon, ay nakwentuhan ni
Mr. Raul Hana. O sinabihan yung kapatid na babae. O yung kapatid naman na babae, sinabihan si Mr. Jimmy Salcida. From Pulangi. So ganun po yan. Kaya kayo po lahat yan, natulungan namin, libo-libo po kayo. Kwento po ka lang kayo ng kwento. Di ba? Kasi makakatulong din po kayo. Lalo ng pamilya ninyo. Sa mga kamag-anak, kaibigan, kakilala. Kasi po, kung tayo natulungan ng Panginoon Diyos na ginamit ang Amazing 4, yung mga kukwentuhan ninyo, yung re-recommendan nyo, ay tutulungan din ng Panginoon Diyos sa pamagitan ninyo at pamagitan ng ating mga produkto. So tulungan lang po. Helping with one another. Kaya nga po, kalusugan, kabuhayan at kaunlaram. So, iyan po ang magandang balita ko sa inyo. Yung ako, may monthly sa akin bumibili. Taga Pili Iraya. Kahapon nag-order ulit ng anim na ano po yan, iniinom noon, 6 na kapsulang Mega 1 everyday. 2 sa umaga, 2 sa tanghal, kasi may kidney stone din po yun. Hindi na nagpa-opera kasi may edad na. At saka may bukol na malaki. Saka yun po, maano po yun, bali 180 capsules na Mega 1, bali 3 boxes na Mega E-Coffee. Yun na kanyang ino-order, buwan-buwan po yan. Walang palya. Kasi, alam niya, importante ang buhay. Diba? Ayaw niya naman magpa-opera na. Hindi naman matutunaw ng mga synthetic drugs. Kaya, sa atin po. Okay. Kung mayroon pa kayong mga katanungan, dito po tayo sa ano po tayo? Pwede kayo mag-text, tumawag sa akin sa 0917 8553 8933 0917 853 8933. Okay. Sana ay ating buksan natin ang aking isip, ang ating puso. Diba? Kasi tingnan po ninyo yan. Uminom kayo ng gamot. Sa akin kasi ang gamot in case of emergency. Pero pag lumagpas kayo ng 1 year, kailangan po ninyo tingnan ang iyong creatinine. Lalo na yung mga antibiotics, yung mga pain reliever. Ang pain reliever, dapat po niyan, in case hindi mo kaya ang kirot, uminom ka. Pero wag araw-araw. Pang matagalan, delikado ang kidney. Kung na inyo pong kaya ang kirot, huwag kayong uminom. Pero kung talagang masakit, yan, kailangan uminom na. Di ba? Pero, mas okay ang Amazing 4. Kasi walang side effect. Di ba? At, hindi lang yung kirot ang inaayos sa katawan ninyo. Hindi lang kirot. Lahat ng cells mo pinapalakas. Lahat ng organs mo pinapalakas.
pinapalakas ang immune system. Kaya po, yung mga hindi pa dyan nakakainom, o yung nakainom, kanina pala si Mambet. Si Mambet, dyan po sa San Miguel Island, tagal na ito. Tagal na umiinom. Produkto natin. Una yung kanyang anak na bata pa na mayroong may problema po sa parang fatty liver. Basta yung anak niya payat na payat. Kahit anong painom ng gamot, hindi po gumaling. Nung pinainom po ng ating gamot, ng ating amazing trio pa noon, gumaling po. Ngayon po, grade 12 na, sabi sa akin ni Madam Beth. Yung asawa niya na aksidente sa motor, pinapalagyan po ng stainless yung paa. Hindi niya pinalagyan. Uminom ng Amazing 4, gumaling. Lahat ng mga problema sa kalusugan, pati yung mga kapatid niya, ganun din, binigyan ito, pinainom, gumaling din. Yung kanyang anak, na dati nung pumunta ako nung Comandato 2019, nasa pa lang yung college, nakagraduate na, nakapag-asawa, sa Cam Norte, ay cesarean. So, ang ginawa niya, pinainom niya ng ating mga produkto. Ang bilis na nag-heal yung sugat. Biruin po ninyo yan. Kaya kanina, bumili ng Migawan at saka Miracle Sick. Kasi proven niya na eh. Ayaw niya na ng mga antibiotics. Proven na ni Madam Beth. Yan, di ba? Bunaobra. Ano niya ito eh, talagang proven sa kanya. Kaya pag may mga konting dalawa niyang anak, dalawa niyang kapatid, yung umiinom, tuloy-tuloy din umiinom. Yung lalaki at saka yung babae niyang kapatid sa Kamsor. Kaya dapat tayo ay proactive, hindi tayo reactive. At tayo po ay dapat naniniwala sa kapwa. At kaya sabi ko, if you have a problem, you just pray. Di ba? Prayer can move mountains than none at all. Okay? Maliwanag. Prayer can move mountains than none at all. Okay, sana po ay tayo ay naniniwala. Sapagkat kung hindi po kayo naniniwala, may problema tayo. Kayo rin po may problema eh. Di ba? Sabi ko nga, with the grace of God, binigyan tayo ng Amazing 4. Ako going 71 na this coming August 19. So magpapasalamat ulit tayo kay Lord. Kaya instead tayo mag-birthday ng maghanda ng mga lechon kung ano-ano pa, siguro lugaw lang, pansit, okay na. Ay siguro yung puto, di ba? At yung mga least fortunate natin dyan, baka mabigyan natin, di ba? Kasi ganun eh. Tayo nagpapasalamat sa Panginoon. Ang Panginoon naman, natutuwa yan pag tayo nakagawa ng kabutihan sa ating kapwa. Hindi natin kayang bayaran, hindi natin kayang
ano yun ang Panginoon. Pero kung tayo gumagawa ng magagandang bagay, lalo sa ating mga mahihirap na kababayan, ang ating dakilang Panginoon ay siya ay masaya, nasisiyahan. Diba? Kaya, mas maganda ang gumawa tayo ng mabuti sa kapwa kaysa tayo gumawa ng hindi maganda sa ating kapwa. Okay, maliwanag po yan. Sana po kayo ay naliwanagan ninyo at tayo ay makapagsadya dito bukas 8:30 to 6 o'clock or 8 to 6. Kung kayo po pupunta ng alas 8, mag-chat po kayo, mag-text kayo sa akin o mag-chat para maaga kaming mag-aasikaso. Kung hindi kayo mag-text, hindi kayo mag-chat, alas 8:30. Okay po ba yan? Okay po ba yan sa inyo mga minamahal kong kababayan? Kahit anuman po ang inyong karamdaman, huwag lang po yung huli na pag uminom kayo niyan, wala pang isang buwan, wala na kayo, ibig sabihin wala na talaga. Wala tayong magagawa. Puno na kung may cancer ka, puno na ng cancer. Kung may sakit ka sa kidney, talagang halos hindi nagpapangsyon ang kidney. May sakit ka sa puso, talagang very weak na ang puso mo. Kaya sinasabi ko, agapan natin. Okay? Naintindihan po ba ninyo? Kasi nga po sinasabi ko parati, isa lang po ang buhay natin eh. Sabi kanina ni Sir, yung taga Sorsogon, negosyo niya, nag-alaga ng baka at saka ng baboy. Kaso yung baboy, murang-mura daw ngayon, 117 lang live. Ginawa niya, kinatay niya, inabot man daw ng 20,000. Kaya bumalik siya kanina. Bumili. Sabi niya, invest, sabi niya, to your health. Marunong yung sa tatay. Mag-invest kayo sa kalusugan. Ba? Kasi tatlo po yung ano ni tatay, 3 kidney stone. Nung unang pa-check niya, ang kidney stone niya, 1. Pangalawang pa-check niya, sa doktor niya, 2 na. Pangatlong pa-check niya, 3 na. Gusto nang operahan. Ang sabi niya, napakinggan tayo. Kaya sabi niya, doon lang kay Doc Joey. Naka 10 days pa lang siya, may improvement na kagad. So mga sakit-sakit niya, nabawasan na. Kaya nagbinta siya ng binta siya ng baboy. Kanina ata binili good for 1 month. Kasi may pera. Ganun po yan. Bakit mo titipirin ang buhay mo kung ito ang kapagbibigay sa iyo ng magandang kalusugan? Okay. Kahit ano man po ang problema ninyo, maging high blood man yan, diabetes man yan, maging high cholesterol, maging arthritis man yan, maging asthma man yan, maging
allergy man yan, maging sakit man sa puso, maging prostate man yan, maging sa atay man yan, o sa kidney man yan, gallbladder man yan, cancer man yan, habang kayo nabubuhay, may pag-asa. Ang sabi ko lang sa iyo, sana wag huli na. Kasi kung huli na, hindi natin alam ang nangyayari sa katawan mo eh. Pero uminom kayo nito, nalagpasan ninyo ang 3 months, ibig sabihin may malaki po tayong pag-asa. Okay, maliwanag. Ang detoxification process pala ng tao, may edad niya, ang full detoxification, nasa 3 to 6 months po yan. 3 to 6 months. Ibig sabihin, uminom ka ng Amazing 4, in 3 months, umuki ka na, pero hindi pa talaga yan total. Maaring bumalik pa yan pagdating ng araw. Gawin po ninyong 6 months, napakaganda. After 6 months, lahat ng test ninyo, normal na. Mag-maintenance na lang kayo ng Mega 1. Di ba? Ang 1 cup 3 times a day. Hindi na kayo iinom ng bali 9 or 12 capsules a day. Naging 3 na lang. Di ba? So, ganun po yan. Bakit may maintenance? Kasi po, para tayo, bakit ka kumakain araw-araw? Bakit? Kasi kailangan ng katawan natin ang mga nutrients, mga vitamins, minerals. Kaso, ang kinakain po natin kulang sa vitamina, kulang sa minerals. Kaya ganun po ang nangyayari. Kaya, naka 6 months ka, normal na lahat. BP mo, normal. Sugar mo, normal. Kidney, liver, heart, lungs, cholesterol, normal. Ano ka na lang ng Mega 1, 3 times a day. Why, Doc, 3 times a day? Kasi kumakain po tayo at least 3 times a day. So, yung capsule lang ininom mo, iyan ang iyan ang ating pandagdag doon sa kinain mong kulang sa vitamina, minerals. Kaya 3 times a day. Kuha natin. Kung kayo gusto niyong maging healthy, iwasan ang karamdaman mabigat, at tumaba ang buhay. Pero Doc, pwede ba yan na after 6 months uminom? Okay na lahat, pwede ko bang ihinto? Pwede. Nasa inyo nga po yan. Ngayon, pag hininto ninyo, after 3 months, palaboratory kayo. Kung nakita ninyong medyo may konting problema, inom muli kayo. Di ba? Huwag ninyong antayin na magkaroon ka naman ng maraming karamdaman. Di ba? Pero para maging safe, Mega 1. 1 cup 3 times a day. Now, after 1 year or 2 years, okay ka naman, pwedeng 1 cup twice a day na lang. Pero wag ninyong gagawing once a day, kulang na kulang yan. Ang tama talaga, 1 cup 3 times a day kung kaya ninyo. Pero if the budget, if you have a problem sa finances, twice a day. Sinasabi ko po sa inyo ang katotohanan. Para po tayo healthy and happy. Okay po yan.
Masarap po mabuhay sa mundong ibabaw, lalong-lalo na kung tayo po ay malusog. Wala tayong aray-aray, wala tayong iniinda sa ating katawan. Ang ating bang mga amazing products, pwede ito sa pag na-aksidente ka, pwede. Pwede. Painumin, inom na maligamgang tubig, marami. Kung may sugat, tanggalin mo sa kapsula, ibudbud mo. Miracle C, ang Multi-5, magaling po yan sa sugat. Diba? Pwede po. Habang takbo ninyo sa ospital, may first aid na po kayo. Okay, maliwanag. Dok, pag ganyan ba, Dok, baka wala nang mamamatay. Hindi naman po, kasi marami pa rin po matigas ang ulo. Diba? Ito, sample. Pag may motor po kayo, magpatakbo lang po kayo sa bandang kanan sa tinatawag nating slow moving lane. Yung sa slow moving lane, huwag po sa gitna. Ang sa gitna kasi nasa fast moving lane yan. O, tingnan ninyo, marami na aksidente. Kasi nasa gitna, nakipagkarira pa. Isa lang po ang buhay. Diba? Daming namamatay sa aksidente, karamihan sa motor. Diba? Makakarating ka naman sa bahay ninyo eh. O, halimbawa, malayo ka, kung mabagal ang patakbo mo, 1 oras. Halimbawa, kung mabilis patakbo mo, nakarating ka 1 oras. Kung mabagal, 1 kalahati. Ngayon, sa 30 minutes ba yung yayaman ka ba? Maging Superman ka ba? Wonder Woman? Hindi man. Kikita ka ba sa 30 minutes ng 1,000? Hindi man. So, bakit ka nagmamadali? Bakit ka doon ka sa gitna? Diyan ka lang sa bandang kanan. Diba? At saka malayo pa kayo, dapat kung kayo mag-overtake, naka-signal light na. Yung iba, signal light, 1 dipa na lang, ay wala na yan. Ako mag-signal light ako, minsan mga 10 dipa. Ang layo-layo pa, signal light na ako. At least alam ng kasunod ko, sumusunod sa akin, alam ng aking kasalubong kung saan ako pupunta. Para pipindutin ninyo, hirap na hirap. Diba? Kaya nga po, marami naggawin ng windan kasi kulang po tayo sa disiplina. Para pipindutin mo lang ng daliri mo eh. Diba? Ganun po yan. Remember, isa lang po ang buhay. Remember, mas maganda ang protektado kaysa hindi. Remember, mas maganda po ang sigurado tayo. Most likely, sigurado ka kaysa hindi. Diba? Grabe ang mga motor ngayon, bigla na lang singit ng singit, nasa gitna. Ako, nakakatakot. Diba? Kaya nga mayroon tinatawag fast moving lane at saka slow moving lane. Doon kasi, slow kasi. Motor ka, hindi ka naman. Ang nasa fast moving lane, mga sasakyan po yan. Mga 4-wheel drive. Ikaw baga, isang sagi lang sa'yo, lilipad ka na. Diba? Sino ang kawawa? Kawawa ka, kawawa ang iyong pamilya. Okay, maliwanag. So ngayon, kung sakali man na-aksidente kayo, kaya lagi kayong may dalang amazing products natin. At saka tubig. Kasi nag-ingat ka pa rin, nabundol ka pa rin. O, inom ka na kagad. Di ba? Inom ka na ng 8. Dala-dalawa na. Pagabudburan mo na ng Miracle C at saka Multi-5 kung may sugat ka. Di ba? Saka ka punta sa ospital. Di ba? Baka mabilis ang iyong recovery. Yan. Kaya si Mambet Bonobre, bilib ako, yung anak niya nag-cesarean, pinainom kagad ng ating amazing products. Kasi alam niya na napakagaling ang ating mga produkto.
proven and tested. Kasama ata kami ni Mambit, ano pa? 2018 o 2017. Diba? Naniwala siya sa akin, kaya mga kamag-anak niya, pamilya niya mismo, pero yung na-accident, lalagyan ng stainless yung asawa niya. Biruin mo yan. Kahit malagyan mo pa ng stainless yan, iba na ang katawan. O bakit gumaling ng ating produkto? Diba? Ganun lang po yan. Okay. Sana po ay tayo ay naunawaan natin ang mga sinasabi ko sa mga testimonial kanina na laman na ninyo. Okay, kaya bukas magsadya tayo sa ating booking office sa Barangay 18, Cabangan West in front of Bangko Sentral ng Pilipinas. Beside, katabi ko po yung Mabel Passion, yung gumagawa po ng mga damit na pang-okasyon,